Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below para sa mga katanungan nyo and don't forget guys, like our page on Facebook. So ayan guys, nandito rin yung aming TikTok account. Ayan po guys, good vibes lang tayo dyan. So guys, today is March 28. Ayan, hindi kami nag-upload kahapon guys kasi it's Sunday. And medyo maulan din talaga sa yard kahapon guys. And actually guys, ngayon ay 5 PM na rin. So nga pala guys, i-update ko nga pala kayo in this video tungkol sa ating in-upload na video 3 days ago tungkol sa bulutong ng ating mga alaga guys. So napapansin kasi ni partner yung iba natataktak na or nahuhulog na. So ngayon i-update ko kayo doon sa ating may bulutong guys. Para ma-prove din namin guys na ginagawa nga namin dito is naging effective naman din kahit papano dito sa aming yard. And also nga pala guys, papakita ko sa inyo yung bagong setup ng aming brooder area. Kasi guys, nilinis namin kanina ni partner at the same time in-arrange namin. So ngayon is nakahilera na sila. So hindi naman siya ganun talaga kaganda guys, pero mas maganda na rin siya talaga tingnan. Mas better na siya compare nung nakaraan na brooder or yung paggawa namin ng arrangement before. So napakapangit nun guys. So ayun, papakita ko lang sa inyo guys. And yun nga yung ating broadcast for today. Papakita ko sa inyo yung may bulutong natin na alaga. Kasi papainumin namin tsaka lalagyan na rin ng lotion. So anyway guys, maraming salamat again sa lahat na nag-subscribe and sa mga tumututok ng aming video dito sa YouTube channel namin. Maraming salamat nga pala. And guys, please suggest kayo in the comment section down below kung ano yung gusto nyo makita in our next video. Susubukan natin guys na makater lahat ng katanungan nyo in a video. So ayun, punta na muna tayo sa brooder area guys, or dito sa aming lumang kwarto or dito sa gilid ng aming kwarto. Kasi alam niyo naman na naka-room talaga yung aming mga alagang sisiw dito. So ayun guys, i-check na muna natin sila. Meron pang sisiw guys oh, na lumabas. Ayan. So hindi pa kasi namin yan nalalagyan ng net guys, kung kaya ayan. So hayaan na lang din muna namin. Pero anyway guys, ayan na yung itsura ng aming brooder area sa ngayon. Ganyan na siya guys. Mas maganda na yung arrangement niya. Hindi naman din gaano ka ganda nung mga iba talagang mga nagbo-brooder na ubod ng ganda. Sa amin guys is mas na-arrange lang kasi kung matatandaan nyo, yung iba dito, tapos meron pang ang bed na nakatayo dyan. So napaka-stressful tingnan ng ating brooder area. Pero sa ngayon, ayan na siya guys. And plano din naming lagyan yan dyan sa baba in case na mayroon pa tayong mga ilang sisiw na mapisa. Ayan, pwede rin naming lagyan yan ng mga cartoon. So, ayan lang yung itsura guys. Ayan, na-share ko lang sa inyo kasi ayan, naglinis, nag-effort talaga kami ni partner kanina para nga din talaga maging maayos na yung ating brooder area. And ayan, kung dito wala pa rin tong net guys, ayan yung mga bago naming mga pisa ang sisiw. Ayan, may mga sisiw tayo dito. Ayan naman sila guys. So tomorrow yung schedule ko mag-change ng kanilang rice hull. So tomorrow ko na yan lilinisan guys. And yung dito of course, ayan, may net din yan. So hindi kasi namin lalagyan ng net guys, ipapatong sila dito. Ayan, sasampayan sila dito. Kung merong net is ayan yung magiging itsura. And hesitant na rin sila na lumipad. So tulad yung dito rin guys oh. Ayan, may net din tayo na nakalagay. So kapag nagpapakain kami, ayan, ino-open lang din talaga namin. And ayan, dyan lang namin nilalagay or pinapadaan yung pagkain. Pati yung mga inumin din nila, ayan. So nandyan na rin guys. So dito, ayan, kahit papano guys, yun yung sinasabi ko sa inyo always, na kahit na maaninagan lang, lalo na din sa mga buyer namin, nagbibigay ako ng insight sa kanila kung paano nga namin ginagawa yung brooder namin dito sa amin. And most especially yung iba na nakakakuha sa amin ng medyo maliliit pa. So talagang binibigyan namin sila ng video guys tungkol sa aming brooder area dito para yun din yung magawin nila dun sa kanilang area. Kasi lalo na kapag bago pa yung mga sisiw guys sa isang particular na area, talagang maninibago yan. Ayan, talagang binibigyan ko sila ng mga video bawat padala namin. So kasama na yan sa mga binibigay namin sa kanilang information. Ayan, meron naman tayong mga naka-cage din. So eto talagang malalaki na. So talagang kaya na nila yung temperatura. Pero still guys, kapag nasa bagong buyer yung mga ganito, sinasabihan namin na ganyan nga yung sitwasyon dito sa yard and kailangan sana na masunod din muna bago sila mag-shift na ilagay sa kulungan na talaga, yung malalaki na. Para nga din guys, hindi sila ma-shock sa klima. Iba-iba kasi tayo ng klima bawat lugar. Kung kaya, ayan, sinasabi ko talaga yan always sa kanila. So, ayan guys, yung ating brooder area sa ngayon.
Yan yung aming lumang incubator din na napakalaki naman din talaga. Ang dami talaga sanang pwedeng malagay dyan guys, pero hindi namin kaya yung sa kuryente kasi napakaliit din naman yung mga eggs na nilalagay namin. So hindi na muna namin pinurso na gamitin. So sa ngayon naging cabinet siya. So ayan siya guys. And yan, dito na muna yung aming mga alaga. And also sinasabi ko rin sa kanila guys na nakakwarto talaga yung mga sisiw para at least alam na rin nila kung saan nila ipipwesto yung mga sisiw dun sa kanilang bahay mismo na bagong titirhan ng mga ating mga sisiw. So, ayun lang guys yung aming insight or yung aming pasilip dito sa aming new brother area na arrangement lang naman yung pinagbago. So, ayan guys, and baba tayo dun sa ating broadcock na sinasabi ko sa inyo kanina. So, ayan guys, kunin natin yung broadcock at nang maipakita ko talaga sa inyo yung mukha niya sa ngayon. Kasi nga guys, 3 to 4 days ago na rin, simula nung nag-treatment tayo sa kanya ng paminta at saka yung Zero Mite na nilalagay nga natin na parang lotion sa mukha niya para hindi niya nga kutkutin. So, i-check natin guys at nang malaman nyo yung resulta ng ating treatment sa kanya for the first 3 to 4 days na pagbibigay natin sa kanya. So, bali, ayan siya guys, oh. So, kunin ulit natin siya. Ayan yung broadcock na yun. Ayan. So, i-check natin yung kanyang mukha guys para makita nyo rin. Ayan. Eto na guys yung ating broadcock na sinasabi ko nga sa inyo. Yung binigyan natin ng treatment. Ayan, kung mapapansin nyo guys, ayan, talagang noticeable na yung pag-black or yung pagtuyo nung ating sugat ng ating alagang manok. So, ayan, papakita ko sa inyo ng close-up guys. So, bali, ayan guys, yung mukha niya sa ngayon. Ayan, o, kung napapansin nyo guys, nanunuyo na. So, i-insert ko yung picture niya guys, nung una, nung hindi pa tayo nag-treatment or siguro isang araw pa tayo nag-treatment sa kanya. Ayan, i-insert ko dyan. Ito na yung after guys, after 3 to 4 days na pag-treatment gamit yung paminta, tsaka yung ating Zero Mite. So, ayan na siya guys, yung kanyang mukha. And, nanunuyo na talaga. And actually yung iba nalalaglag na. Oh, 'di ba? Sabi niya, oo. O, ayan na guys, and continue na muna din namin yung pag-treatment sa kanya until na mawala na rin talaga lahat 'yan, guys. So, tulad ng sinabi ko sa inyo, guys, na at least 6 to 8 pieces nung buo natin na paminta yung ibibigay nyo sa mga ganito kalalaki na guys yung malalaki na mga alaga natin. Kapag sa sisiw naman guys, itry nyo ng 2 to 3 piraso yung ibibigay nyo sa kanila, yung mga may mga bulutong na ganyan. So, ayan yung ating broadcock guys. So, ayan guys, nagbigay na tayo ng treatment sa kanya for this day. So, ayan. And update ko na lang siguro kayo ulit once na wala na talaga lahat guys at nang makita nyo yung kapugian niya na. So, sa ngayon, ayan, meron pa pero nangingitim na siya guys, means nanunuyo na. So, good thing yan or good sign yan kapag ganyan guys. So, ayan, update ko kayo ulit once nga na maubos na yung kanyang mga bulutong sa mukha. So nga pala guys, ayan, i-share ko lang sa inyo. Yung pangalan niya is si Black Cardinal. So, di ba, bulaklak siya guys. Ayan siya guys, oh. Ayan yung ulo niya, napakalaki. Ayan. Ganyan yung kanyang tindig guys. Oh, di ba? Sanay na sanay siya diyan guys kasi yan yung kanyang pinaglalagian talaga tuwing gabi. So, ayan yung unang anak namin ni Goki na pinaiwan. So, ayan yung mga resulta guys. So, ang edad nito guys is nasa 4 months old. Ayan guys, so tingnan nyo naman yung likod. Napakaganda talaga guys. Ayan. Napaka-upwing din talaga guys, oh. So, napakaganda ng katawan ng stag na to. Ayan. Ito kasing stag na to guys, hindi ito sanay sa akin. Mas sanay kasi ito kay Puy Puy guys. Kasi kapag nagpapakain, ayun, sunod ng sunod. Kaya, ayan. Para naman siyang aso na sunod ng sunod. So, ayan yung ating anak ni Goki guys. Bali, ayan din yung kanyang mga paa guys. Oh, may katangkaran din. So, sana kahit na maging katulad lang siya ng tatay niya kataas, okay na yun sa amin guys. Kasi satisfied naman kami sa laki ni Goki din. So, ayan. Diyan na yung tinutulugan niya kasi kapag gabi. Kaya, hindi na yan dyan aalis guys. O, diba?
Ayan, mag-aayos na yan. And boom, ayan, diba? Oh, matutulog na yan si Black Cardinal namin, guys. So, ayan siya. Good manok, guys. Comes with good price din talaga. So, ayan si Papa Goki, guys. Ayan siya, oh. So, ayan yung tatay ng pinakita kong stag sa inyo kanina. Ayan. So, yan yung sinasabi ko, guys. Oh, na-satisfied naman kami sa taas niya. So, wala namang problema sa amin. And, naman, yung ulo talaga, guys. Ayan, oh. Napakalaki ng ulo ng Goki na to. So, sa katawan niya, wala din kaming problema, guys, kasi napakalaki din. So, additional info lang din talaga sa inyo. Ayan siya. And napakabait din talaga nito. Ayan yung kanyang likod. So, ang ganda ng kulay niya. Ayan na siya, guys, oh. Diyan niya naglalagi. Diyan yung gusto niya. Kasi dito sa yard, guys, ayan, pakita ko lang. Ayan, dito sa yard namin, guys, walang ibang nakakagala. Kundi siya lang. Kung kaya, anywhere na gusto niya, pwedeng pwede. Pero pinasanay talaga namin ni Puy Puy, guys, na dyan siya. Kasi at least mataas-taas, guys. Ayan, no. At the same time, naiilawan din, guys, oh. Ayan yung ilaw kasi. Tapos, dito yan, nagla-light din siya. So, maging doon sa kabila, ganun din. So, sila Goki, guys, naiilawan yan. Yung dito, tsaka yung doon ng mga manok. Kasi meron din kaming ilaw sa terrace. So, lahat yan naiilawan. So, may ilaw din ulit doon, guys, oh. Ayan. So, dyan naiilawan din yan dun sa labas. Maging sa likod, guys, ang daming ilaw talaga. Naka-on yan sila. Para nga, sa sinasabi ko nga sa inyo, guys, diba, nabulutong. So, napaka-sensitive kasi talaga nila. So, ayan, guys, around 5 PM na and magsi-6 na. And, medyo umuulan na rin, guys. Ayan, napakadali talagang umulan sa panahon ngayon dito sa amin. Kasi, ewan ko ba kung bagyo ata to o hindi. Pero ayan si Puy Puy, guys, tapos na siyang nagpakain. So, ayun lang. And maraming salamat again. Nag-update lang talaga ako sa inyo para makita niyo din yung progress ng ating pag-treatment nga ng paminta. Kasi alam ko marami ding hindi naniniwala doon. Kasi nga, di ba, kung paminta yung gagamitin natin, parang pang-adobo na yun. Well, hindi naman ganun, guys. Talagang naging effective naman siya sa amin. Pero yun nga yung sinasabi ko sa inyo always. Depende yan sa inyo. Kung susubukan nyo, maaaring may better option, mas magandang option na pwede nyong sundin, pwede nyong gamitin din sa yard nyo. Nasa inyo yan. So, ayun lang muna sa ngayon, guys. Ayan, maraming salamat again. And anyway, if you haven't subscribed, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below, of course, para sa mga katanungan. And don't forget, like our page. Ayan yung page, guys. And eto naman yung aming TikTok account, guys. Ayan po, please do follow us there. So, ayun lang, guys. Maraming salamat again sa panonood. Ayan, goodbye, everybody. Peace out!